Hindi na naman ito parang... Ay, dito. I'm going. Yes. Proud to be. Proud na proud si Papa. Salute. Sabi nga nila, nito na yan. Caesar. Kunti nga na pagkaroon. Grabe dito siya. Kaya may tuwid yan. Ibig sabihin ko naman. Sinadya ko na dito para dumalas po yung madaling yung mga gitna. Tapos yung lukot sa init sa mahal po. Oo, mahal po sa init. Babagsak po. Ginagalaw lang po. Baka pwede ito. Bisa.